Matanda na ako. Matanda na ako. Wala kang naalala? Ha? Wala? Ba't iyak nang iyak? Hindi mo alam kung umiyak ka? Kung itataas ko pa pala yung kuryente, maniwala ka sa akin, lupay pa yan pagkadila niya. Para yan tumakbo hanggang sa kanyo na walang nag-jogging yan. Sabi mo matanda ka na. Tumakot na ako. Sabi ng tatay mo, matanda. O, sabi, di ba sabi mo, naririnig mo siya? Matanda na ako. Matanda na ako. Iyak ka ng iyak. Saka tinatanong mo yung pangalan mo, yung sumunod. Ay, oo. Oo. Kanina pa ako tanong, walang sugat yan. Papel lang kinabit ko sa'yo. Baka sabihin mo, meron yan ano. Oh, papel lang. Mainit ba sakit? Pero na wala ka ng pakaramdam. Wala. Sinasalibang ka ng masamang espiritu. Kinukuha niya ang katawan lupa mo. Tinitirahan niya. Hindi ka kinukulam. Walang nagdarasal sa'yo. Kaya kung pala nakita may matanda, napakalakas ng kapangyarihan niya, sukdulan ang galit at hinanakit sa kanyang puso. Nagtanim siya ng matinding galit. Yung para siyang demonyo na galit sa Panginoon natin. Kaya ka nagkaroon ng malalang sakit at hindi tinatanggap ng medisina ang iyong gamot. At kaya ka nababangingi, nabibingi. Oo. Pinakita na ng Diyos na awa na sa inyo. Kita mo, papel na lang ito nakakabit. Nasasaktan pa siya ng todo. O, diba? Mas malakas ang kuryente rito. Kalasin mo lahat yan. Huwag ka na babalik sa loob ng katawan niya, na babae ka lalaki. Babae ako. Matanda, bata. Matanda, bata. O, sige, kalas. Matanda ka na. Sige. Ilang taon ka na? Kung matanda ka na. Aray ko, hindi ko alam. Hindi mo alam. O, sige, kalasin mo. Kalas. Kalasin mo yan. Kilala mo si Jesus Cristo. Opo. May takot ka sa Kanya. Babae ka lalaki. Babae ko. Matanda, bata. Tanda. Matanda ka na. Matanda ka na. O, sige. Ilang taon ka na? Hindi ko alam. Hindi mo alam kung ilang taon ka na. O, sige, kalasin mo. Hindi kita sasaktan. Huwag mong pakalaman ang katawan ng batang ito. Kalas! Ilang taon ka na sa matanda? Kaya mo kalkulahin? Hindi ko alam. Sige, nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Aray nito. Nasaan ka? Ha? Nandito lang ako. O, sige, kalas. Matanda ka na. Opo. O, sige, kalas. Hindi mo alam kung ilang taon ka na. Hindi. O, sige, kalasin mo. Galit ka sa pamilya nila. Babae ka. Ha? Babae ka! Opo. O, sige, kalas. Kalasin mo. Pag hindi ka nagsalita na maayos, dudurugin na kita sa loob ng katawan yan. Pag hindi ka, sige, tanggalin mo. Sige, kalas. Tao ka hindi? Opo. Sige, kalas. Kalasin mo. Bilisan mo, kalasin mo. Nangangalit yung kamay ko sa'yo. Sige, kalas. Wala. Galit ka ba sa pamilya nila? Hindi. Hindi ka nagagalit. Hindi. Eh, bakit nasa loob ka ng katawan yan? Nga, nainggit ka ba? Hindi. Hindi. Kapitbahay mo sila o kaibigan? Hindi. Kilala mo ang taong na yan? Magkakilala ka hindi? Kilala mo siya hindi? Hindi. Hindi. Sige, kalas. Kilala mo ba talaga si Jesus Cristo? Sige, kalasin mo yan. May takot ka sa Kanya. Meron. O sige, kalasin mo. Kalasin mo. Kalas! Kilala mo si Jesus Cristo? Babae ka lalaki? Babae. Bata matanda? Masakit. Matanda ka na? Masakit to. O sige, kalasin mo. Anong pangalan mo? Wala akong pangalan. Wala kang pangalan. Wala kang pangalan. Wala. Sige, kalas. Kaluluwa ka hindi? Hindi. Sige, kalas! Kakalasin mo hindi! Wala na. Mas marunong ka pa sa akin! Hindi mo kilala si Jesus Cristo. Kung kilala mo si Jesus Cristo, dapat alam mo kung babae ka, di ba? Babae ka. O sige, kalasin mo. Anong pangalan mo? Wala kang pangalan. Ilang taon ka na? Sa pangalan ni Jesus, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Hindi mo alam. O sige, kalasin mo. Lintik ka, nasa loob ka ng katawan yan, hindi mo alam pangalan mo, hindi mo alam taong ka. Sige, kalasin mo. Kalasin mo!
Kailan ka pa sa loob ng katawan ng tatay niya? Kailan ka pa sa loob ng katawan niyan? Matagal ka na, hindi pa? Ilang taong ka na? Ilang taong ka na sa katawan niya? Basta matagal na. Saan mo siya nakita? Huwag mong pakialaman ang paa niya, susundutin ko ang buong katawan mo. Kailan mo siya nakita? Magnetiko, painitin, alayabin, kuryentehin, lahat gawin. Pag hindi nagsalita, alam mo ang gawin mong taktika. Tusukin ang buong kaluluwa niya. Sige, takalasin mo. Matagal ka na sa kanila. Matagal ka na sa kanya. Saan mo siya nakita? Sa kalsada, sa loob ng bahay, etc. Saan mo nakita? Basta matagal ka na. Hindi mo alam kung babae ka. Babae ka ba? Sige, kalas. Hindi mo alam kung ilang taon ka na. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Hindi mo alam. Sige, kalas. Kalasin mo lahat yan. Kita mo? Anak mo, hindi niya alam pangalan niya. Di ba tinemo ko na kayo, di ba? Kalas! Marami pa. Teka, sobrang init ng papel, oh. Kita mo, papel lang. Kakalasin mo hindi? Marami pa yan, pati sa likuran. Ngayon iiyak-iyak ka. Ha? Marunong kayo manakit. Pag nahuli kayo, marunong din kayo umiyak. Kalasin mo. Lalagyan kita. Sige, ubusin mo. Ubusin mo. Bilisan mo. Lahat. Bakit tinuturuan mo ba ito magpakamatay? Hindi. Sige, kalasin mo. Huwag mong pakialaman ang paa niya. Susundutin kung loob ng katawan mo dyan. Sige. Sige, lahat. Kalasin mo. Wala na. Meron pa. Alis ka na sa kanila. Hindi ka na babalik. Espiritu ka, elemento. Espiritu ka? Anong espiritu? Anong klase espiritu? Wala. Kalas! Sa pangalan ni Jesus. Hindi, kalas. May nag-utos ba sa'yo? Nasaktan to? Basta pinasok mo lang kaluluwa niya. Oh. Ha? Sige, kalasin mo. Ang awit yung kamay ko. Mabigat. Parang dambuhala tong anak niyo. Yung nasa loob ng katawan niya. Bilisan mo. Nangangawit na yung Ay, wala na. Wala na. Inalis ka na. Kalasin mo pa yan. Marami pa daw. Inalis ko na. Nasa loob ka ng katawan niya. Dahil napakabaho ng espiritu niya. Nararamdaman at naamoy ko. Aray! Kakalasin mo hindi. Kasi kalas. Kita mo. Dalawang papel lang yun. Oh. Kita mo yung papel. Oh. O isipin mo papel na sasaktan siya. Wala naman nakabalot sa papel. Aray! Bilis! Wala kang karapatan na pumasok. Pero tinatanong kita kung babae ka lalaki, sinasagot mo babae. Tinatanong kita kung ilang edad ka na, sinasabi mo matanda ka na. God! Ha? Matanda ka na? Matandang matanda ka na? Sigurado? Bakit ganyan ang amoy mo? Para kang amoy na parang nabubulok na hindi ko maintindihan. Para ka naagdas. Yung totoo, sinasaktan mo ba ang pamilya nito at itong batang ito? Paano ka nakapasok ng ganong kabilis niyan kung wala kang karapatan na paintulot sa akin, ama? Ha? Hindi mo alam pangalan mo? Pumasok ka lang dyan sa kanila. Saan ka na nakatira? Sa loob ng bahay nila? Sa labas ng bahay nila? Saan mo sila nakita? Aray ko sa labas! Sa labas ng ano? Saan labas? Tanggalin mo lahat yan. Tama na ako. Daddy na ako. Hindi ka na, aalis ka na. Oh. Papatayin na lang kita. Oh. Papatayin na kita. Oh. Mas gusto mo pang mamatay. Oh. Dali na kita sa impyerno. Oh. Iinto ka na sa pamilya nila. Huwag mo na sila papakialaman. Espiritu ka. Espiritong babae. Matanda. Hindi mo alam pangalan mo. Hindi ka pa bata. Wala ka pang 20. Wala ka pang 30. Hindi ko lang. Hindi mo alam. Kung makinig, babanatan ko yung matenga mo, babibingin ko yan. Ilan taon? 7. 7. Alas! Hindi mo alam talaga edad mo? Hindi ko lang. Wala kang 20. Basta matanda ka na. Pumasok ka lang sa loob ng katawan niya.
Matagal na. Oo. Bakit mo pinasukan? Masama ba yung katawan lupa niya? Hindi ko lang. Saan mo siya nakita? Kung maalala mo kung matagal na. Anong bagay? Ipapaalala sa'yo ng aking ama yun. Saan? Wala ka kakwenta-kwenta kausap. Binibigyan mo ng sakit na matandang yan. Binibigyan at hindi mo siya pinapakain. Tete po, kinakita. Pasintabi po, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Bigyan ako ng kapangyarihan na makakapagpugot ng masamang espiritu na umaalili sa loob ng katawan ng taong ito. At ganun din at ginamit ng medium ang kanyang anak. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tinatawag ko ang haring bato sa aking daliri. Amen. Amen. Dilat. Sabihin mo in Jesus' name. Jesus name. Amen. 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 Ilan taon ka na? 7. Ano pangalan mo? Joy. Ano apelido mo? Tintino. Ilan anak mo? Sa. Anong anak mo? Babae, lalaki? 5. Oh, dilat. Bitawan. Nadampot na natin. Natapos na tayo. Sabi ko sa inyo, napakalakas ng espiritu. Huwag mo muna pipatay. Saglit lang. Ulitin mo yung pangalan mo. Dadasal ako ito. Joy. Middle name. Dilator. Apelido. Tintino. Inom. Tanda lang. May tatanong pa ako sa'yo. Sige. Ba't iyak ka ng iyak? Tinatanong kita. Hindi mo alam umiyak ka? Hindi mo alam bakit ka umiyak? Saan ka may? Nakita ka ba liwanag? Madilim. Sa inyong liwanag, pwedeng ilaw, pwedeng flashlight, pwedeng ano, etc. Ewan ko. Madilaw-dilaw na maliwanag. May nakikita ka ng katabi mo? Wala. Hindi ko masyado na-image. Hindi mo masyado may image. Ngayon, tatanong kita, libat tinemo na kita, pag tinanong kita, pinapikit kita, at binulungan ka na sa pangalan ng Espiritu Santo, matulog ka lang, di ba? Pag tinanong kita, ikaw ang tinatanong ko, di ba? Pag tinanong ko, anong pangalan mo? Di ba? Sasagot mo, special ako. Pag tinanong ko, ilang taong ka na? Sabi, di ba, sasagot mo, 27 ka. Di ba, tinemo ko na yon. Pag tinanong ko, babae ka, lalaki, natural, sasagot mo, babae ka, di ba? Ngayon, huling tanong ko, kung kilala mo si Jesus Cristo, ayaw mo sagutin. Narinig mo ba ako? Hindi mo ko narinig. Salamat sa Diyos. Nadampot na natin. Masamang espiritu maadili sa'yo. Ibig sabihin, yung kaaway nyo ay hindi kayo kinukulam. Kung hindi mayroong espiritu matagal na dyan umalili sa loob ng katawan mo. Oh, kasi paulit-ulit ko tinatanong ito. Dinemo ko na to dahil nagbula sa'yo, alam niya na. Dinemo ko na rin sa nanay mo, di ba? Nakita mo na yung taktik ang ginamit ko. Ngayon, nagulat ako, matanda ka na. Eh, alam ko naman bata ka pa. Paulit-ulit mo sinasabi, matanda na ako, matanda na ako, matanda na ako. Wala kang alala? Ha? Wala? Ba't kaya iyak nang iyak? Hindi mo alam kung umiyak ka? Kung itataas ko pa pala yung kuryente, maniwala ka sa akin, lupay pa yan pagkadila niya. Para yan tumakbo hanggang sa kanin yun na walang nag-jogging yan. Sabi mo patungkol sa akin. Tumawag mo lang mo. Sabi ng tatay mo, matanda. O, sabi, di ba sabi mo, naririnig mo siya? Matanda na ako. Matanda na ako. Iyak ka ng iyak. Saka tinatanong yung pangalan mo, ay sumunod. Ay, oo. Oo. Kanina pa ako tanong, walang sugat yan. Papel lang kinabit ko sa'yo. Baka sabihin mo, meron yan ano. Oh, papel lang. Mainit ba sakit? Pero nawala ka ng pakaramdam. Wala. Sinasalibang ka ng masamang espiritu. Kinukuha niya ang katawan lupa mo. Tinitirahan niya. Hindi ka kinukulam. Walang nagdarasal sa'yo. Kaya ko pala nakita may matanda, napakalakas ng kapangyarihan niya. Sukdulan ang galit at hinanakit sa kanyang puso. Nagtanim siya ng matinding galit. Yung para siyang demonyo na galit sa Panginoon natin. Kaya ka nagkaroon ng malalang sakit at hindi tinatanggap ng medisina ang iyong gamot. At kaya ka nababangingi, nabibingi. Oo. Okay na. Mamaya, lilinisin pa kita. 7:30. Umalis kayo galing Kapas Tarlac. 7:30. Ulitin ko ha.
hindi ka kinukulam. Kahit nagpagamot ka sa online, maraming salamat pa rin sa kanya. Dalawang naggamot sa'yo. At hindi ka, ano ba tag nito? Hindi ka sinaniba ng mga, ano yun? Elemento. Hindi, masamang espiritu. Una, dinemo kita. Sabi ko, wala siya dyan sa katawan mo. Umalis siya. Kasi masamang espiritu eh. Natatakot siya sa liwanag ng Diyos. Kinabit ko to sa asawa mo para gamitin ni medium. Ang masama, nakakita siya ng blue, biglang nagising ang diwa niya. Nagbago boss ng nanay mo, kalit-lit, di ba? Pero hindi ko na i-upload yung video nyo. Kasi ang gusto ko talaga madampot kung sino ba tong lintik na masamang espiritu nito, ewan, etc., etc. Ngayon, mabuti na lang, pinahintulutan ng Diyos. Pagdating sa anak mo, nakita niya kung paano ko kayo dinemon, di ba? Tinanong kita. Ikaw ang tatanungin ko. Pag sinabi kong babae ka lalaki, anong sasagot mo? Dapat babae, di ba? Tatanong kita kung kilala mo si Kristo, dapat sagot mo lang, oo. Ngayon, tatanungin kita kung ilang taon na. Natural, sabi mo, ilang taon na siya? 27. Natural. Alam ko naman may anak siya dahil sinabi niyo na kanina sa akin. Tatanungin ko kung may anak siya. Paano natin may susunod yung tanong? Yung pangalan niya nga, hindi niya na alam. Ilang beses ko tinatanong, di ba, naririnig mo dahil nakadikit lang yung kamay mo. Iyak siya ng iyak. Tapos tinatanong ko, bakit siya umiyak? Ano sagot mo? Di mo alam. Bakit ka umiyak? Basta't may nakita ka lang na maliwanag na dilaw. Nando ka sa langit, diyan sa ulap. Ang Diyos yun. Pangalawa, ilang beses ko tinatanong kung anong pangalan niya. Hindi niya alam. Ilang taon na siya, matanda na. Saan siya nakatira? Sa labas lang ng bahay. Baka may pinutol kang puno. Ito ang puno ng buko. Mga puno na. Mga buko. Kaysa paulit-ulit ko tinatanong anak mo, di ba? Tapos, hindi naman siya nasaktan, papila nakakabit. Ang init-init. Tapos tinatanong ulit siya, bakit ka umiyak? Hindi ko alam. Bago ka ba nagkasakit? Tapos, tinatanong kita, blanco utak mo, di ba? Maraming salamat. Anong pakiramdam nyo ngayon? Ayos lang. Medyo, Ilang taon nyo na pala sakit yan? Taon na ba? hindi, una yun. 2019 na. 2019 na pa kanyan. Tapos, salamat pa rin sa mga nagamot sa'yo sa online, sa Bicol. Maraming salamat sa mga gagamot nyo at saka doon sa online nyo. Sino ba yan? Taga dito lang? Ewan ko, na-search lang din po nung anak ko. Taga saan daw siya? Taga lugar niya? Cavite. Cavite. Anong pangalan niya? Nakalimutan na po namin. Ilang beses kayo ginamot niya sa online? Isa lang po. Yung taga Bicol. Siguro mga 3 kasi sa ospital. Yung nasa hospital po kami. Yung sa Bicol. Pero maraming salamat pa rin sa kanila, ha? Yung isa, hindi elemento. Sige, natural, maitim. Baka nasabi niya elemento. Pero bumuka sa bibig ng anak mo. Sa'yo nga, naging boses bata ka. Kaya nga tinatanong ko yung anak mo kanina. Kanya ba boses nanay mo? Kanina na pa natin siya kausap. Boses niya, natural naman. Kaliit-liit. Parang inipit na, parang bit. Hindi mo maintindihan. Diba? Naririnig mo yun. Kasi gising ang diwa mo eh. Medium na sila eh. Hindi natin makuha sa'yo dahil sinabi ko wala siya dyan sa loob ng katawan mo. At saka napakahina kasi ng physical mo eh. Tsaka sobra kang gang, para kang papel. O ngayon, talo mo pa yung asawa mo. May lipstick ni mukha mo, nagbago na kulay mo. Lumiwanag na yung mukha mo rito. Naging pogi na ho kay sir. Tanda mo yung sinabi ko sa inyo kanina ha. Alam niyo yung sepertin ng paano gamitin, pati yung pinuturo ko sa inyo. Hindi ko nasasabihin dito sa video. Pagkalipas ng 4 na araw, sabihin niyo sa akin kung anong nangyari sa at dumi niya ha. May gamot ka pa dyan sa katawan mo? Yung binigay sa'yo ng medisina? Kasi barley. O sige, okay lang muna. Ubusin mo, sayang. Nandiyan pa naman yan, di ba? Ubusin nyo. Kasi nakakainom naman kayo ng normal na tubig eh. Yun lang. Maraming salamat. Taga-kapas kayo, di ba? Maraming salamat. Ano pakiramdam nyo ngayon? Ayos ako. Maayos na. Antay mo na lang ako at kung gusto mo, dito na lang natin sabihin, off na natin tong camera.